Mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Hindi nakakabawas sa halaga ng isang babae ang maunang umamin. Ang tunay na sukatan ng pag-ibig ay hindi kung sino ang nauna, kundi kung sino ang nananatili. Dahil dyan, marami na namang mga kababaihan ang pokmaru. Yun nga ba ang inspirasyon na gustong ibahagi ng ating secret file sender na si Nathalie? In fairness naman kay Nathalie, pinapatunayan niya na hindi kahinaan ang maunang umamin, kundi isa itong anyo ng katapangan. Minsan kasi kapag matagal tayong nasaktan, natututo tayo na magtago sa likod ng takot. Nandun yung pangamba. Nandun yung takot na baka hindi tayo piliin. Nandun yung pangamba na baka hindi na naman magtagal. Nandun yung takot na baka hindi masuklian yung nararamdaman mo. Nandun yung pangamba na baka maulit-uli ang sakit na minsan nang sumira sa iyo. Pero dumating si RJ sa kanyang buhay, hindi para bigyan agad ng label ang relationship nila, kundi para iparamdam sa kanya na may mga taong pwede siyang mahalin nang hindi sinasaktan. At para bang doon mo mas mararamdaman dun sa sarili mo na isa kang babaeng deserve na mahalin ng tapat at totoo. Kaya lang kasi, alam mo kabisyo, nangangamba lang ako dun sa hindi pagsagot ni RJ dun sa I like you message nito ni Nathalie. Kasi bakit naman hindi nag-reply si RJ? Pa-suspense! Pero kung sa bagay, may mga tao rin talaga na hindi agad-agad magre-reply doon. Hindi talaga agad-agad susunggab. Bakit? Kasi may mga tinatago pa sila. Sorry na kung nasasaktan ka ngayon. Hindi, pero wala naman sa bilis yan. Wala sa bilis ng sagot yan. Nandun sa consistency. Consistency. Consistency ng presensya. Sa pagpili ni RJ na mapalapit palalo sa ating secret file sender na si Nathalie. Na kahit umiiwas sa si Nathalie, dumidikit pa rin siya. Para bang simpleng pagpapakita yon na you are valued. At sa ngayon, kahit wala pang label, nandiyan naman yung pag-aalaga, respeto at pag-asa. Kasi nga, may pag-ibig naman na hindi minamadali. May mga relasyon na kailangan mong namnamin yung bawat sandali. Hindi dahil walang kasiguraduhan, kundi dahil parehong gustong siguruhin na kapag nagkaroon na talaga ng pangalan ng nararamdaman, ito ay kanilang paninindigan.
Kasi sa ngayon, ang daling magsabi ng I love you. Madaling magsabi ng I like you. Madaling magsabi ng maganda ka, pogi ka, ang sweet-sweet mo naman. O ikaw lang ang babae sa buhay ko, o ikaw lang ang lalaki sa buhay ko. Pero napakahirap panindigan. Words are cheap. Actions prove why words mean nothing. At kung nagkakaintindihan kayo, Nathalie and RJ, sa inyong mga nararamdaman, if you guys are on the same page, at kapag wala naman kayong sabit, wala kayong isinasabay, and you guys are exclusively dating, dinamdamin nyo yung pagkakataon na kilalanin palalo ang isa't isa. But as a tita, masasabi ko na nakatakot din yung ganyan. Sorry na! Nasa mid-30s na ito sina RJ kasi tsaka si Natalie. Nakatakot din eh. Bakit? Because when you know, you know. Ewan ko sa akin lang ba yun? When you know, you know. Yung pag nakasama mo siya, alam mo na agad eh. And I feel like yung lalaki, alam niya agad kapag yung babae gusto niya talagang jowain at asawahin. Totoo. Babakuran niya yung babae para hindi na mapunta sa iba. And yung consistency, kapag sinamahan yung consistency na yon ng mga salita at aksyon, nagtutugma yung dalawang yon, that will give the woman clarity. Consistency will lead to clarity. Bakit ko nasabi yun? Kasi ang lalaking may intention sa'yo na maganda, najojowain ka na alam niya na nakikita ka niya sa future, hindi ka niya pag-iisipin. Malinaw sa'yo na gusto ka niya. Hindi yung mapapatanong ka na, ano ba talaga kami nito? Boom. On the other hand, maybe he's keeping his options open. Nakatakot yun, no? Kaya ikaw din, Nathalie, keep your options open kung wala naman kayong usapan na exclusively dating kayo. Mas maganda paring bine-verbalize at sinasamahan ng aksyon yung verbal agreement ninyo. Taray, wala pang kontrata yan. Wala pang memorandum of agreement Mumon lang Ano yarn? Bala ka na dun. Pero yun nga kabisyo, walang masamang umamin kahit ikaw yung babae. Walang masama na sabihin mong I like you. Hindi pa naman pagmamahal yun, diba? Walang masama na maging straightforward. Kasi kapag nakita mo at naramdaman mo, nakahanap ka ng reply or parang nasagot yung tanong mo doon sa mga agam-agam mo, at least alam mo kung anong susunod na gagawin. Alam mo kung paano mo paplanuhin yung next move mo. Hindi tulad ng patuloy ka lang umaasa at hindi mo namamalayan na yung oras, yung panahon, lumilipas na. Hanggang sa mag-40 ka na. Nakaligtas ka nga ng teenage pregnancy. Pero sa pagiging matandang lalaga, hindi. Bawa ka naman, Zes. Kung gusto mo magkapamilya, edi, the more the merrier. The more entries, the more chances of winning. Charot to darot. Anyway, kabisyo, if you wanna share secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRBS and Bathroom Break. You're still with me, DJ Raketera, kasama si Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Nathalie's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!